Yo, what's up guys? Good morning. JayRidez here again. Nagbabalik. Medyo traffic ngayon And by the way guys, ngayon papunta ako ng patindig araw sa may Imus. May hinahanap akong shop Ride Safe Moto. Ride Safe Moto Gears. Yun yung nahanap kong shop ngayon. Kasi guys, bibilang ko sa airpod ko ng helmet. So birthday niya nung December 18. So kami nung kapatid ko, nag-decide na lang kami na bilan siya ng helmet sa birthday niya. Kasi medyo sira-sira na yung ginagamit niyang helmet. Kaya ayun, nag-decide na kami, naghati kami ng kapatid ko na na bumili na lang ng helmet sa kanya. So ang bala kong bilhin guys is Spyder helmet, yung Phoenix 2.0 na matte black. Kasi matte black yung yung Mio Sporty yung motor ni ni Airpot ko So matte black din. Kaya ayun, para medyo bagay sa motor niya, naghanap na lang ako ng kahit anong matte black. Ang dapat yung Evo helmet ang bibiling ko sa kanya, kaso wala atang stock dun sa shop na yun. Kasi nag-PM na ako last time, or nag-message na ako sa Facebook kung anong meron silang matte black. And alam ko hindi lang helmet ang meron dun guys. Meron din siyang mga gears like riding jacket, pants, glove, shoes. May motorcycle parts din kung hindi ako nagkakamali. So tingnan natin na lang kung anong meron dun. Kasi first time ko rin ngayon First time ko pa rin makakapunta rin sa shop na yun, or first time kong visit yung shop. So share ko na lang sa inyo guys mamaya kung anong meron dun. Papakita ko na lang sa inyo kung anong meron or anong tinda doon sa shop na yon. But okay doon kasi nung tinignan ko yung page nila, ang first impression ko is mura yung mga yung mga riding gears na binibenta nila. Okay naman. So mamaya natin malalaman talaga. Nakita ko lang din yun sa Facebook may mga nag-share din. So why not i-visit yung shop, kasi medyo malapit lang sa amin, dito lang banda sa may Imus. And ang mahalang ganda ron guys is nag-accept sila ng credit card payment. So yun yung payment na gagamitin ko ngayon. So utang muna, wala muna tayong pang cash. So kay credit card muna natin yun. Kaya okay dun kasi if wala ka pang cash, ayun nga, if credit card lang, pwede ron sa shop na yan. And tingnan na natin kung ano-anong helmet lineups yung meron sila doon. Alam ko hindi lang Spyder alam ko may mga, yun nga, may mga Evo din na helmet. Tingnan na lang natin mamaya. Buti medyo maluwag traffic ngayon kahit Friday na. So dito lang yan, malapit lang yan, alam ko. Kasi parang nakikita ko na yung shop na yun pag nauwi ako ng gabi ng alas 12 kasi sarado na. So ngayon ko lang talaga makikita. So update na lang siguro ako guys once nandun na ako sa shop. Kasi tingnan nyo naman, medyo dito pala sa part na to medyo namumuuna yung traffic So filter muna ako dito. So update na lang guys pag nasa shop na ako. Okay? A few inches later. So ito yung guys yung patindig araw Imus. So yun yung 7-Eleven, mapalatandaan sa may kanto. Parang dito yun sa pagtawid kasi nakikita ko yun pag umuwi ako galing Cavite, galing Manila. So parang nakikita ko na siya dito ata sa tawid. Ayun, mag-u-turn ako rito. Ayun, Ride Safe Moto. Ay, di pa pala dito, medyo malayo. So baka dito pa ako mag-u-turn. Ayan, Ride Safe Moto Gears, tabi ng Banahaw. And then ang Animal Clinic din sa may MYP GBY.
ito guys, okay na, nakabili na ako. Kung nakita nyo naman, nakabili ako dun ng Spyder na matte black Phoenix 2.0. And yun nga guys, siguro if ma-edit ko yan, malamang montage, di ba? Kasi ang lakas ng ano guys, ang lakas ng music sa shop. So baka madali tayo ng copyright. So ayun, montage na lang yun. And by the way, ang dami rin ano guys, ang daming pwedeng bilhin. May mga helmet, yun nga, Spyder, may H&J, may Evo, ano pa ba? Basta yung mga nakita nyo doon na helmet, so meron sila doon. And then meron ding mga riding gears like jackets, pads, may riding shoes din kung nakita nyo naman. And then may mga parts din accessories, parts na accessories. May mga parts din ng motor or may mga accessories din. And then may helmet accessories din eh. May mga visors eh. Nakita ko may mga spoiler din eh. But feeling ko pang mga Spyder yun na helmet. Kasi wala naman dong wala naman silang line up ng KYT helmet. Yung mga visor or yung mga lens is pang Spyder na helmet. And ano ba nakita ko doon? And yun nga, may mga ano rin pala sila guys, yung mga bags, yung mga tail bags, mga ganun, mga leg bag, yung mga side bag. May mga ganun sila guys. If malapit lang kayo rito, visit nyo yung shop nila, Ride Safe Moto. Malapit lang doon sa may pagtawid lang ng guys, pagtawid lang ng 7-Eleven sa may crossing ng Patindig Araw. So tabi siya ng banahaw yun, ng banahaw na spa. So ito, pauwi na ako. Bibigyan ko naman to kay airpod ko siguro bukas, kasi bukas kami magkikita. So bibigyan sa kanya to. Sana magustuhan niya yung regalo namin. So ito, bigyan natin siya ng bagong Spyder Phoenix 2.0 matte black na babagay sa kanyang Mia Sporty na matte black din. So yun lang guys. By the way, lalagay ko dyan sa description yung location ng shop nila or yung Ride Safe Moto Gears. Lalagay ko dyan sa description niya para pwede nyo i-Waze or i-Google Map para madala na. So if taga Cavite lang kayo, Imus, Banda, Dasma, Bacoor, so yun, try nyo doon. Medyo malapit lang sa atin yun. And medyo okay naman yung mga prices. So yun lang guys, tapusin ko itong vlog na to dito. Bumili lang talaga ako sa may Patindig. Day off ko kasi ngayon parang siningit ko lang to para mabigyan ng regalo si Papa. So yun lang guys, next vlog na lang ulit. Maraming salamat sa panonood ng vlog na to guys, pag-like at pag-share, and sa pag-subscribe sa channel. And hindi ka pa subscriber, subscribe ka na rin. And click nyo yung notification or yung bell icon dyan sa taas para maging notified kayo sa mga future vlogs natin. So yun lang guys, tapusin ko itong vlog na to dito. JayRidez out.